Hello guys, welcome to today's video and welcome back to my channel and welcome back to my kitchen again. So for today's video, I'm just gonna show you how I do chicken barbecue ring. Once in a while, niluluto ko to kasi gusto ko yung mga niluluto, yung mga hindi masyadong laging niluluto. Does it make sense? Kasi usually sa atin, common na yung sinigang, adobo, which is one of my favorite. I love sinigang talaga. Kasi mahilig ako sa maasim. Sa prutas hindi, pero sa dish, gusto ko yung mga maasim. But today, dahil nga si Honey mahilig sa chicken barbecue. So, nung nakita ko yung recipe na to, actually, napanood ko to sa YouTube. But, nilagyan ko pa ng additional ingredients. Usually, barbecue sauce lang, shredded chicken, and season it with salt and pepper, put it in croissant, and bake it, and that's it. So, this one, I make it a little bit complicated, but hindi naman ganun kahirap. So, pakita ko na guys yung mga ingredients na gagamitin natin para makaluto na tayo. Okay? Ito na yung mga ingredients natin. Ito na yung ating chicken. So, I use chicken thigh for this recipe kasi tingin ko mas malasa siya at masarap naman talaga ang thigh. As you can see, wala nang taba-taba kasi ginupit-gupit ko siya. Mas maganda yung walang masyadong taba yung manok. At boneless at skinless. Okay? So, I have here a garlic powder and a ground pepper, salt. This is Himalayan salt, but you can use any salt you have, rock salt, iodized salt. This is 1 tablespoon of honey. I have parsley, dried parsley yan. We're gonna use a mustard, of course, paprika. So, gusto ko may sibuyas dahil pang palakas siya. Ayan. Huwag masyadong green-minded ang sibuyas. Masarap kasi talaga siya sa enemy. So, I always put chopped onions. And of course, our barbecue sauce hindi mawawala. At gagamit din tayo ng bay leaves para pagpapakulo natin ng chicken. So, let's get started. So guys, ito na yung ating casserole. So, I fill that with water. Hindi naman punong-puno, parang sobra sa kalahati. At ilalagay natin dyan yung chicken. I put my stove on high heat para mas madaling kumulo. So, papakuluan natin yung ating chicken for about mga maybe 10 to 15 minutes. So, lagay natin yung chicken. Ayan. And of course, lalagyan natin siya ng salt. Ayan. Lalagay din tayo ng 2 bay leaves at konting ground black pepper. Ayan. Konti lang. Kasi si-season naman natin yan. So, we're gonna simmer it and bring it to boil until the chicken is cooked. And then, we're gonna shred the chicken. And I'll show you what's the next step. Okay. So, okay guys, ito na yung ating chicken. So, napakuluan na natin siya at ready to shred. So, mainit pa, no? So, ako kasi, pag mainit pa, gusto ko, pag nagmamadali ako, using the fork, ito yung pinang-shred ko. So, pag ganyan. So, isi-shred natin siya para mapabilis ang ating pagluluto. Gutom na yung boss ko. So, ayan, isi-shred natin siya hanggang sa matapos natin ito. Okay? Okay guys, eto na. Tapos na yung ating chicken. Matapos natin lapastanganin ang manok na ito. Ayan, di pa tayo kontento sa paglaga sa kanya. No, hinimay pa natin talaga naman. But anyway, ganun talaga eh. Patawarin mo kami. Okay. So anyway, lalagyan na natin yung mga ingredients o seasoning. So unahin natin yung salt. Ilagay yung salt. Yan. Pepper at ang garlic powder. Yan. Ang ating parsley, ito tatansyahin nyo lang kasi hindi naman kailangan masyadong madami. So, medyo naparaming lagay ko. At ang ating paprika, nag-a-add to ng a little bit, parang spiciness, but hindi naman talaga siya spicy. So, lahat na natin. And then, of course, our onion. Ilagay lahat. Sinabi. Diba? Masarap yung maraming sibuyas. And of course, our honey. Ayan, lagyan. Kung wala namang honey, parang konting brown sugar, pwede na. Ayan. Okay, ang ating mustard. Lagay natin. Sarap to guys. Masyado madami. Lagyan natin, ganun din. So, ito ang kailangan marami. Ang ating barbecue sauce. You can get barbecue sauce sa supermarket. So, lagay natin lahat kasi pag nagluluto kasi ako, tansyahan. Hindi ako mahilig magsukat. Actually, sinukat ko lang siya for the sake of this video. So, we just mix it all together. Ayan. Diyos ko, ang bang. So, ganyan. Na-imagine nyo na ba, guys? So, ito,
nakalimutan ko sabihin, no? So, gagamit tayo ng shredded cheese. Any kind of shredded cheese. I use the, ano ba to? Mexican 4 cheese. So, ganito yung aking gagamitin. So, kung ayaw nyo naman ng mix, gusto nyo isang klaseng cheese lang, okay lang. But you can get this in any grocery. Meron yan. And, of course, gagamit tayo ng croissant rolls. So, ito yung ginagamit sa paggawa ng croissant. Ready to bake na to eh. Ilalatag nyo na lang sa pan. At I'll show you later how we're gonna do it. Okay? Sorry po, hindi ko agad nasabi. So, we just mixed it well. Make sure na halong-halo siya. Ayan. I-incorporate lahat ng chicken yung binudbud sa kanya. Ayan. So, ganyan na magiging resulta. Okay, now we're ready to prepare our chicken barbecue ring. So, gagamit tayo ng baking dish or baking pan, whatever you wanna call it. So, nilagyan ko siya ng parchment paper kasi ayoko nang masyadong natutos na yung ilalim. Kung wala naman kayong parchment paper, you can use oil spray, yung ganito. Sprayan nyo lang siya para lang hindi masyadong didikit. And, yun nga, ano ba yan? Mahadlangan ng pagkasunog. Diyos ko Lord, nahirapan ako. Ano ba yan? Kalimutan ko na yung akin. Maiwasan. Ayun, maiwasan ang pagkasunog. So, bubuksan natin yung ating croissant. So, minsan nakakatakot to buksan. Kasi, umaano siya, nagpa-pop siya. So, peel natin yung nakalagay. Peel that. Parang, hinihiwa ko siya ng konti. Yun. See? Nagpa-pop siya. So, ganitong itsura niya. I love this. Kasi, you can do a lot of baking with this. Marami siyang silbi. So, ganito siya. It's a dough. A made dough. So, nakikita nyo, meron siyang hati na. May mga division. So, parang triangle shape. So, pag hinati natin, magiging ganito. So, ilalatag lang natin siya. Ganito, one. Kung gusto nyong maglagay ng parang mark, yan, ganyan. So, parang ngayon magsisilbing pinakagitna nyo. Pwedeng pataob, pwede pa. Mas prepare ko yung ganyan. So, lalagyan nyo siya. Ako, hindi ko na usually ginagawa yan. Pero, tip din para mapadali ang inyong pagluluto. So, baking tip lang yan. So, ayan. Gaganyan nyo siya. Ito ang fun part. Ito yung pinaka gusto ko dito sa part na to. Kasi para ka naglalaro. Okay. So, ayan. So, meron na tayong star. So, actually, dalawang part yung gagamitin ko. Kasi kulang ang isang roll. So, dalawang roll ang kailangan. Ganyan. Yan. Okay. So, i-flat natin siya ng konti. So, magiging ganyan ang inyong base. And then, through that, ilalagay na natin yung ating mixture. Chicken mixture. Sa side. Ganyan. Very interesting tong recipe na to. So, kung i-oven natin to, kung wala naman kayong oven, pwede naman conventional or oven toaster, but hindi nyo magagawa yung ganito kalaki, no? So, I suggest, kasi pwede naman talaga siya, you can use a, parang empanada roll or gumawa kayo ng sarili yung dough. Tapos, i-deep fry nyo siya kung wala tayong oven. Pwede yun. Kasi para lang kayong gumawa ng empanada chicken barbecue. O, diba? Kung may recipe bago na naman agad, diba? So, as you can see, ganyan. Make sure na malinis ang kamay, ha? Hindi umawak sa kung ano. So, ayan, nalagay na natin lahat. And then, maglalagay na tayo ng cheese. So, sa cheese, wala ring rule. Maraming cheese, pwede. Konti ang cheese, kung anong bet nyo. Kasi, ako talaga, sino ba ayaw ng maraming cheese? Kasi, parang lahat naman yata ng tao sa mundo gusto ng maraming cheese. Kayo mabahala sa mga nalalaglag ng cheese. Okay lang yan. Ganun talaga. Hindi nyo naman maiiwasan yan. So, ngayon ang gagawin natin, i-fold natin siya. Isa-isa. Ganyan. So, ito ibibake natin for about 15 to 20 minutes. I preheat my oven to 375. So, ayan. Ganyan. Ang cute, diba? So, ayan guys, lalagyan na natin siya sa oven. So, ito na.
We'll bake it for about 20 minutes. It depends. Check nyo rin siya in between. Siguro mga after 10 minutes, check nyo kasi minsan madali. Depende sa oven nyo nga, mas madali minsan siyang mag-brown. Once it golden brown, anyway, luto na yung chicken natin. So, walang problema. Okay? Let's bake it. So, ayan, maghintay lang tayo ng 20 minutes at titikman na natin ang ating chicken barbecue ring. So, ayan guys, after 20 minutes, tapos na yung ating pagluluto. Kunin na natin sa oven. Mainit. Mag-ingat tayo sa mainit. So, eto na siya guys. So, we'll let it cool down bago natin slice at tikman. So, maganda pag may parchment paper, guys, kasi hindi nyo kita, no? Kasi, pwede nyo lang i-slide. Ihilahin nyo lang to sa chopping board. Yun din yung kagandahan. Maganda, no? Para kang may panaderya. Parang tinapay lang, guys. So, ililipat ko siya sa plate. So, eto na siya, guys. So, what I did is, in-sprinkle lang ko lang siya ng parsley, dried parsley. Gusto nyo fresh, pwede rin. At meron akong ranch para dipping sauce natin. So, masarap talaga siya sa ranch. So, let's go ahead. Tikman na natin. Ooh. Para tayo nag-slice ng pizza. Ayan. So, kuha ko ng konting ranch. So, tikman na natin. Talaga to guys. Hindi nakakapagsisi pag tinay na to. Dami ko nilagay na lunch. Ang sarap. Pwede nyo rin siyang kainin without the ranch. Kasi masarap na siya talaga. Additional flavor na lang naman. So, ayan guys. Ito na yung ating chicken barbecue ring. So, I hope you enjoyed watching this video, and if you did, don't forget to give me a thumbs up. At sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe to my channel. And please consider to hit the notification button so you can notify every time I upload a new video. So, hanggang sa muli, magkita-kita po tayo on my next video. Bye!